Hi guys! So welcome back to my channel, and for today's video na test natin ang Blk Foundation, yung all-day matte liquid foundation nila. Hindi ko lang sure kung ito ba yung official na packaging nila, pero based din sa nabasa ko, parang holiday or Christmas packaging. May special packaging sila for holidays or Christmas. 30 ml and 499 pesos. Nakakatuwa kasi. Hindi na sila gumamit ng sticker pa para doon sa price. Nandito na mismo siya sa box. Wala din tong fragrance. Hinuli ko kasing gawin tong introduction. So ito na yung final na after 14 hours or 13 to 14 hours na wear test. So ayan, nakikita nyo agad kung ano yung output, pero hindi nyo pa alam kung ano yung final details. So mas maganda kung papanoorin nyo yung buong video. So just keep on watching para malaman nyo kung worth it ba ang 500 pesos nyo. Just keep on watching. Hi guys! So, time check muna tayo. It's 6:23 na ng gabi at ayun, December 17 ngayon. Ewan ko kung kailan ko ito ma-upload. Bahala na si Batman. Marami na akong pending for upload and edit, especially edit. Meron ako dito, nakasalamin pa ako and andito yung clean and clear kasi kakarating ko lang literal. Hindi na ako nagpahinga kasi gusto ko mag-blot talaga. Sobrang oily ng feeling sa face ko and gusto ko rin clay mask after nitong video, yung mga video na gagawin ko ngayon. So, kakarating ko lang bahay galing office. So, by the way, nagko-commute ako from Quezon City to Makati.
MRT and syempre pabalik. Okay, so uwian tayo and talagang matitest natin kasi nag-jeep ako and mga walkathon ko and also syempre MRT girl. Palaban ang mga test natin dito, hindi basta-basta nasa bahay kasi walang aircon ganyan. Ito madami talaga akong ginagawa and 8 hours akong labas-pasok sa aircon, 'di ba? Ano yun? So ito, tatanggalin ko na yung aking maduming eyeglasses and titignan ko. May mga makeup dito. Mahirap ipakita eh. Basta may makeup dyan. Ayan. So, basta may mga makeup dyan na nag-stock up na kasi nag-build up na yung makeup sa no. So, zoom in ko kayo saglit. So, ayan ang itsura ng aking face. Grabe yung oil, oh. Woo! So, ito, clean and clear. Magandang blotting sheet to. So, makapal kasi siya. And mauubos ko na siya. Kailangan kong bumili ulit kasi ubos na. Ayan, 140 pa naman to isang, pack. 50 sheets lang. Ayan, ang sarap sa feeling. Yung feeling ng na-absorb na ng blotting sheet yung mantika ng face mo. Kasi sobrang dami talaga. Naghalo na rin yung konting pawis dyan sa face. Nagsimula ako mag-oil up. Hindi na ako nakapag-time check kanina. Sobrang dami kong ginagawa sa office. Medyo see-through pala tong sequin backdrop kong bago. Itong tinetest natin, itong BLK na foundation, liquid foundation nila. All day matte liquid foundation. Girl, kita mo naman. Tanghali pa lang nagmamantika na ako. Hindi to pure, yung face ko is hindi pure oily. Combination ako ng dry and oily. Super tida pa yan. So, puno na agad ang isang blotting sheet. Ang BLK na brand, mabibili nyo to syempre sa mismong site nila. Meron din sa Shopee. Sa Shopee Mall ha, hindi basta-bastang kahit sinong seller. Meron sila mismong BLK na brand na under Shopee Mall, mabibili nyo sila doon. And sa Lazada Mall, meron din silang official shop doon. Also, available din ata sila, I think, kay Zalora. I'm not sure kung available sa Beauty Manila. Marami na nag-review nito kasi matagal na itong na-release. And so, puno na isang blotting sheet. Second blotting sheet na ako. Tingnan natin kung may ma-absorb pa for second. Pero, etong one blotting sheet pa lang, magaan na sa face. So, may mga nagta-transfer. Hindi siya fully transfer-proof. Siyempre, balik nga pala tayo. May mga physical store ang BLK. Marami. Halos lahat ng drugstore, department store, Watsons, marami. Sobrang reachable ng BLK. Yung buildability nito, nagbe-build up naman siya. Actually, para siyang full coverage. Parang one layer lang ang kailangan ko and natakpan na yung mga gusto kong takpan. Pero I'm not sure kung sa mga taong yung severe yung acne, tas gusto niyang takpan yung mga blemishes. Siguro mas kailangan niyo pa ng concealer. Kasi pero para sa akin, okay na yung ganitong finish. Hanggang ngayon, hindi pa rin kita yung as far as for longevity-wise, parang 12 hours mahigit na, 13 hours na natin tinatest mahigit. Itong product na to, and girl, hindi pa kita yung dark circles ko. Yung ibang blemishes ko, hidden pa rin yan. Hindi nyo pa rin nakikita yung lahat. Compare nyo naman kanina nung nagbago ako maglagay ng makeup, diba? Sobrang stress nung mukha ko kanina umaga. Ganun ako pag walang makeup. Parang patay na ang daming problema sa buhay. Ganon. Nag-build up siya, and then yung blendability niya, guys, okay din naman. For application, either brush or sponge, working naman siya sa akin. Kabuki brush ang gamit ko, yung sa Tarte. And then yung isang beauty blender yung gamit ko for sponge. Parehas nagwo-work. Okay naman, basta wala akong problem sa pag-work. Actually, mas mabilis siyang mag-blend gamit yung brush for me. Mas natural yung finish nung. Pero either way, hindi ko naman kasi ganun dinamihan yung pag-pump nung product dun sa brush. Hindi ko siya dinamihan. Sa coverage, nandun siya sa full cover eh. Para sa akin medyo. Parang medium to full coverage. And then longevity naman niya hanggang ngayon na meron pa rin naman. Kahit sobra yung oil ng face ko, kahit ang daming yung init ng panahon, tapos yung pagod, kahit may mga ganong instances, goods pa rin naman. Halos mapuno ko tong blotting sheet. Matte finish, dewy finish siya. May pagkamalagkit siya, medyo lang. Mas maganda ko isiset mo siya ng powder. Sinet ko siya gamit yung Pond's Magic BB Cream. By the way, yung sabihin ko, kwento ko muna kung ano yung mga pinaglalagay ko bago ko ilagay itong foundation na to. So, una ko nilagay itong Pond's Age Miracle Double Action Serum. And then, after no, naglagay ako ng Madeca Derma. Nilipat ko yung Madeca Derma na moisturizer
moisturizer dito sa gantong lalagyanan. Nabili ko to sa Landmark, amounting 20 pesos yata. Mas, face saving. At saka mas madaling kunin yung product. Madeca Derma yun, and then after nun, naglagay ako ng primer from Focallure. Inuubos ko lang to kasi hindi ko ata ito mabibenta. By the way, nagbibenta ako ng mga one-time use products sa ating Carousel account and Shopee account. Yung links and account details is nasa description box. So ito, inuubos ko tong Focallure Perfect Face Matte Primer. Oil-free daw siya. So after nun, tsaka na ako naglagay ng BLK na foundation na tinatest natin. After nun, sinet ko siya gamit itong Pond's Magic BB Powder. And then, good to go na. Hindi ko na kikwento yung ibang makeup na nilagay ko. Packaging. So, may box siyang kasama. And then, nagtataka ako bakit 17 siya. May nakalagay na 17. Meron ding number yung concealer nila. Basahin ko lang yung mga nasa box. Hey Flawless or Immaculate Second Skin Coverage with the smoothest liquid foundation ever. A little goes a long way. Truth, the silky weightless fluid unifies the skin tone with its ultra-blendable moisturizing formula, all while guaranteeing a natural-looking and comfortable makeup look. Use it to spot correct or achieve a full face perfection. How to use? Apply a dollop on the forehead, cheeks, over the nose, chin, and jawline. In short, all over the face. Using a foundation brush or sponge, blend all over the face via outward stroke. So, 30 ml nga pala to, and nakalagay yung manufactured date dito sa box. Manufactured date nito is nung September 2018. 499 pesos ang retail price. Pero sale ko kasi ito nabili. Yung shade na kinuha ko is Sand. Glass bottle siya. Ito yung packaging. Yung BLK na brand is nandito sa takip. Ito, nakapump siya. And may sticker sa baba. Nandoon yung shade name, kung ano yung product. And may SPF 35 nakalagay dito. Sand yung shade na kinuha ko. BLK Holiday Beauty Countdown. Usher in the glitziest season of the year with BLK's Holiday Essentials. A full face collection that features ultra-wearing formulas and the most festive colors. This limited edition release features 24 new lust-worthy products guaranteed to keep you gorgeous each day and night as we count down to Christmas. Now you can enjoy uncomplicated beauty even during the crazy holiday rush. Itong brand na to is long-wearing, cruelty-free daw sila, and made in Taiwan. Long-wearing din, and nahanap ko yung titanium dioxide. Okay, so pang 1, 2, 3, 4, 5. Pang 5 ingredient yung titanium dioxide. So, ibig sabihin nun, medyo marami yung amount nung amount kung gaano kadami yung ingredient na yun. Nasa taas, nasa bandang taas siya. Kaganto kasi yan. Hindi ako magaling magkwento eh. For example, yung unang-unang product, yun yung pinakamadaming amount. And then, yung pinaka-huling ingredient, hindi pala product, ingredient, yun yung pinaka-konting amount. Price point, 499. Halos kasing same din naman niya yung mga ibang foundation na drugstore. Although may mga mabibili kang tig 300 na same din yung performance. Quick drying. Hindi siya quick drying for me. Mas gusto ko siyang iset agad gamit any powder. Setting powder o ako, Pond's Magic BB Cream lang ginamit kong pang set kasi mura siya and effective naman siya. Plus may added may added coverage. Lightweight ba siya? Oo, as long as feeling mo matte pa din. Pero pag nag-start ng mag-secrete ng oil yung face mo, ayun na. Yun na yung doon na mag-i-start yung problem mo. Kasi magiging uneasy feeling na siya. Actually, so nagsasalamin ako, diba? Tanghali pa lang sa office. By the way, aircon sa office. Kahit aircon doon, nararamdaman ko na parang, alam mo yung nakapatong yung salamin mo dito, tapos nag-i-slide na siya. Ganon yung feeling kapag nagmamantika na. Especially kasi part yan ng T-zone, diba? Ayun. Scent, wala siyang added fragrance. Wala. So, scent-free, which is good. Texture, formula, smooth. Nasa creamy side siya, hindi siya runny. And then, shade range. Ipapap ko sa screen ko ilan yung shade na available for this product. Transfer-proof ba siya? Hindi masyado. Medyo lang. As long as matte ka. Medyo, yung feeling is transfer-proof, smudge-proof, waterproof, parang ganon. Pero, pag nag-start ka na talaga, pag may oil na dyan sa face mo, ayun na, hindi na siya transfer-proof. Ano na siya? Transferable. Dragging effect. Walang dragging effect habang ina-apply ko. Kasi may binibigyan ka, creamy kasi siya. So, may time kang, hindi rin siya quick drying. So, binibigyan ka ng time to blend the product. Smooth naman yung application. White cast, parang wala naman white cast. Siguro tama lang yung shade na kinuha ko. Para sa skin tone ko,
nag-oxidize siya ng super slight lang. Hindi naman OA na. Oxidize, sa akin na, ganun yung effect. Waterproof, hindi naman ata to waterproof. Smudge-proof, hindi rin masyado. So, nagmamask kasi ako. Ito kasi, umaga ko lang nagamit. Ang merong transfer lang is dito sa ilalim. Sa ilong to eh. Ayan. So, kita niyo yung parang brown-brown dyan. Yun yung tinutukoy kong medyo nag-transfer. Pero umaga ko lang ginamit yung mask. Hindi na ako nakapag-mask nung pauwi. Smudge-proof, hindi. Sticky, medyo. Hindi kasi siya quick drying. So, mas prefer kong isi-set niya siya gamit ng any powder. Yun lang, paulit-ulit na halos yung sinasabi ko. All in all, okay naman tong product na to na gawa naman niya yung kanyang silbi. Effective naman. So, may coverage pa rin ako hanggang ngayon. Hindi pa rin kita yung dark circles ko ng bonggang-bongga. Mukha pa rin akong medyo fresh after kong mag-blot. Nakadalawang blotting sheet ako. So, for oil control, medyo mabilis ako mag-oil dito sa foundation na to. Tanghali pa lang nag-oil up na ako. Anyways, hindi ko na mapahabain yung video. So, if ever may gusto kayong product na ipa-review, just comment down below. Also, check my social media accounts dun sa description box below. And if you like this video, please hit that like button and please subscribe to my channel. So, see you in my next video. Bye!